Hello everyone! Welcome to my channel. In this video, I am going to show you how I edit my videos. And for those who are asking, I am not using my laptop nor any sites in editing. I am only using my Android phone. Oops! In here, I am going to show you 5 basic editing tips. The first one is adding text and text effects. The second one is layering images, videos, and sounds. The third one is cutting, cropping, and adding graphics to your image or videos. And the fourth one is the chroma key or the green screen effect like this one. And we have the fifth one is the recording or the dubbing of sounds. The app that I am using in editing my video is the KineMaster. If you wanted to download it for free na walang watermark dito sa gilid, buksan nyo lang yung link na nasa description ng video ito. Nandun yung tutorial video na ginawa ko, how to remove KineMaster watermark for free. Yun, so buksan nyo lang siya. Without further ado, paano ko ginagawa yung mga video? Simulan na natin. In 5, 4, 3, 2, 1. Kung meron na kayong KineMaster app, open it and click this one. Create a new one, 16 by 9. And then, first, maglagay muna tayo ng magiging base ng ating video. So, for my videos, ito yung ginagamit ko as introductory part. You can download this on YouTube. And then, maglayer na tayo ng text. So, Science 11. Layer again. Earth and Life Science. First semester. You can change the font style of the text. Pwede kayong pumili ng mga na-download yung font style. For this one, let's use Minecraft. Huwag na nating baguhin yung color. Kasi you can change the color of the fonts. So, this one, gawin natin siyang yellow. And, i-position nyo siya kung saan nyo gusto. And first semester, gamitin natin to and let's color it red. Pwede nyo lagyan ng shadow, glow, outline, or background color yung text by simply clicking it. Mag-a-appear na lang siya. And then, pwede nyo din siyang i-position sa kung anong time siya papasok by simply pressing it and then dragging the text katulad ng ginagawa ko dito sa video. And then, pwede din kayo maglagay ng in animation kung ano yung manner ng pagpasok. Pwedeng slide right. For this one, pop. And for this one, let's say, slide up, pataas. And then, adjust nyo kasi pwede kayong maglagay din ng out animation, yung manner ng pag-alis ng mga text naman. Pwede nyo yung paglaruan yung, actually nakaka-enjoy naman siyang gawin. So, pwede nyo paglaruan yung mga text kung paano. Yun. So, adjust natin. Pwede nyo siyang pantay-pantayin para at least sabay-sabay din yung pag-alis ng mga text. So, ganun lang. Yan. Pagkatapos nito, pwede na tayong mag-layer uli ng panibago nating magiging base. So, maglalagay ako ng white na background para I can adjust the color kung ano man yung changes na pwedeng mangyari sa magiging background niya. And then, layer tayo ng text, yung magiging title ng video natin or yung module ng mga bata ngayon, hazards caused by coastal processes. And then, adjust again the color, kung ano yung gusto nyong kulay, font style, whatever. Like this one. Yellow, shadow is red, outline is black, and then yung pinaka main topic natin, erosion, submersion, and seawater intrusion. So, yun. Milk 19. And then, magli-layer na tayo ng magiging pinaka-background nung ating title. So, for this one, click layer. And then, kunin natin yung dinownload kong video. Meron na akong dinownload dito na video. Ito, this one. Since ang topic natin is coastal processes, ginamit ko to yung video. And then, tingnan natin siya. Click nyo lang siya and then crop, trim, left, playhead. And then press nyo again siya para mapunta siya dun sa unahan. Yun. And then, trim natin siya. I-cut natin siya sa part na kailangan lang natin. Trim to right playhead. Yun. And then, you can resize this one. Click. Resize it. And then,
pindutin nyo naman to, send to back. Yun. Eto na siya. Eto na ang ating magiging video. And then, layer again. Ilagay natin yung intro ng aking channel. So, this one. And then, click, cropping. And then, pwedeng yung i-cut yung video sa kung ano lang na portion yung kailangan nyo. Pwedeng video, pwedeng image. Ganyan lang yung gagawin nyo sa lahat. So, click nyo lang siya and out, adjust, resize it, and there you have it. Ganun lang. Kasimple. So, adjust. Yun. In animation, out animation, and ganun lang. Ganun lang kadali ang paggawa ng video. And then, gawa na tayo ng panibagong base, paulit-ulit lang. Pero this one, maglalagay tayo ng graphics dun sa image na nakuha natin. So, click graphics. Dinownload ko yan dun sa KineMaster Diamond Store. Nandito lang siya sa KineMaster. So, alisin natin yung add text, tapos lagayan natin ng learning competency dun sa baba. Yun. Play again. The color, the font style, and whatever. And then, dito, para hindi kayo mahirapan sa pag-type ng paulit-ulit, pwede yung, let's say, type text, pwede kayong umalis ng KineMaster and then pumunta kayo dun sa file. Kasi ako, kinokopya para hindi na ako mahirapan mag-type. Pupunta lang dun ako sa file, module 19, and then kukopyahin ko lang yung, yun, ito, learning competency. Ito yung module 19. Kukopyahin ko lang siya, copy, and then i-paste nyo siya dun sa video. After that, pwede nyo i-adjust uli yung font style, yung size ng text, yung position niya, in animation, out animation, and there you have it. Ganon din yung gagawin natin para sa next na base natin, which is the presentation of the learning objectives. And then, yun, type. At the end of the lesson, you should be able to adjust the color, the shadow, the font style, whatever. And then, copy niya lang yung learning objectives para hindi na kayo mahirapang mag-type. Adjust it and then change the font style. Paglaruan nyo lang siya. Ganun lang naman siya kadali. Habang tumatagal, matututunan nyo kung paano gamitin ang KineMaster app ng mas mabilis. And what's good in this app is mataas yung quality, or in HD yung quality niya, high definition. So, tingnan natin yung ginawa natin from the very beginning. Yan. How to layer audios or background music. Just click the audio and then punta kayo sa music assets, yung mga dinownload nating background music, moody action, in-adjust nyo lang yung volume to 10 to 12% para hindi siya masyadong malakas or ma-overpower niya yung boses ng nagsasalita kung magdadub kayo. Ganyan. Pwede nyo namang i-adjust yung volume. And the next one is yung tinatanong ng lahat, paano ilalagay yung sarili ko dun sa video? Nagre-record po ako at gumagamit ako ng green screen, pero hindi yung green screen sa loob ng studio. Gumagamit ako ng Gina cloth, inahang ko siya dun sa blackboard, and nagre-record na ako ng video. Ganito. Ganito lang. And then, para maalis niyo yung sarili niyo para maalis niyo yung background, you're just going to crop out the image. I-adjust nyo lang yung kailangan nyo. I-cut natin yung video, yung kailangan ko lang na portion. Trim, right, and then this one. Click nyo lang yung crop out. I-crop out nyo dun sa area na mayroon lang green. And then, click this one.
the chroma key. Yan. Click the chroma key, enable, and then pwede nyo palitan ng kulay, green. Itong green. And then i-adjust nyo kung ano yun lang yung portion. Yun, alis na yung background. Ganun lang naman kadali yung paggawa ng chroma key. And wala nang background, nandun na ako. Ako lang yung matitira. And last is the dubbing of sound. Paano ko naglalagay na voiceover? Kikiklik nyo lang tong voice and then ready to record. Para hindi kayo mahirapan, pag nag-start kayo ng video, ilagay nyo siya dun sa area kung saan yung text dun sa video, babasahin nyo lang. Babasahin nyo lang, for example, learning competency, describe, and then pasunod-sunod. Para hindi kayo mahirapan mag-memorize, ang ginagawa ko, inilalagay ko na yung script dun sa video habang nagra-run tong recording, binabasa ko na lang siya. Saan ko din na-download yung mga effects, yung font, clip graphics, and audios? Dito nyo siya makikita sa maliit na bahay na yan. That is the KineMaster Diamond Store. You can download everything, lahat nandyan. So, yun. Thank you all for watching and sana makagawa kayo ng mas magaganda at mas creative na mga videos na pwedeng makatulong sa inyong mga estudyante, lalong-lalo na dun sa mga teacher din na katulad ko. Maraming salamat po and God bless you all.